we're back. Kaya pagkatama ka-move on, pero tama na, tataba ka sa talaga. Abo ko na. Baka makadama yan sa tuyang guest. Tulog kita kaning kulong. Abo ko na. Ayan, diyan sa tuyang yan, kaibanan da si Ate Mel. Siyempre, Nagbabalik si Ate Mel. Oo, nagbabalik. Pero sa ngunyan, Tito Ray, sa tuyang pag-uurulayan ngunyan, sa iyang preparasyon para duman sa upcoming event kang Sarong Club kang Eagles. Yan. Ate Melds, maray na pagbanggi. Ano po ni Ate Mel's na project Runway for a Cause? Okay po. Good evening po sa Indo Gabos. Yan po gyare ko diyo sa Indang. Garo ba suki na akong marami. Mayaman po kaya ni. Pig po promote me po sa November 10, 6 p.m. Royal Emelina J. Miranda Avenue, Naga City. Nagkaigwa po kami ng project na inaapod na Runway for a Cause. Iniyo po fundraising kampanya Friends sa Suburban, Eagles Club. Pig-create me po niyo para po sa magkaigwa ng fund ang sa Indang Club. And then, at the same time, magamit para sa mga charity work ninda. Correct. Iniyo po, pig-create me na fundraising event. Ini po mapapaduma niyo sa mga sponsor maninda na mga halimbawa, mga project, araw kayo kung nagkaigong bagyo. Dahil na po magparakolekta sa mga members. Magkakaigwa na po sila ng revolving fund. Tama. Yun na po yung napig-create me para sa Indian. This is not for me actually. This is for the club. I create this for the club para tabang ko po ni sa Inda. Ini pong project na ni. Dapat po suportahan tap man po ang sa Indang club para po sa November 10. Please come po sa November 10. May dinner na po hindi. Ang ticket po is 1,000. May dinner na po ini. Okay. Oo, diretso. Tapos sigwa po kami mga freebies. Dakol po ang mga nag-sponsor sa project na iniyo. Ang highlights ko po is Manila, SMDC. Iyon po ang pinaka-highlights ko. And then second po is Mana. Then third one is si Mayor Ligacion, Congressman Mix Villaferte. And then kadakol pa pong iba actually na nagsuporta po sa sa club. Sana po magbakal po kitang ticket. Igwa pa po kuning medyo dakol-dakol pa no. Makakabakal, Ma'am Mel. Makakabakal niyo sa publiko naga, Bark and Bites, igwa po sa Ang publiko yan dito sa may sa may SM. Sa may Oo. SM. sa may SM. Oo. Itong Bark and Bite. Yan po sa may magsaysay. Tapos kung mag-PM lang po kamo sa kuya, igwa pa po akong ticket. Please help us. This is not for us, but para po sa mga ninda, magiging sponsor na mga sa charity po nila ni Madalagan. Ano pong igawa, Ma'am, sa runway? Anong may Actually, ini runway for a cause, bako po ni itong ordinary na mga beauty pageant. Actually, ang runway po, igdi si mga agumpo ka mga kuya. Ayun. Si mga ate po, yung runway, para po igdi sa project na iniyo. Pig-encourage mo mi po sinda for exposure man, para mabisto po ang mga ate, kung sisay man po sinda. Na-participate po sinda para digdi sa project na ini. Okay. Oo. So, ngunyan na Ate Melds, kumusta po ang preparation? Actually, okay na. All is well and done. Medyo date na polishing na lang. And then, paubos na lang po kami ng tickets, actually. Para po sa mga interesado pa magbakal, igwa pa po kami ng ticket na natatada. Actually, hindi man kamulugi ka ni kasi ang dinner. 1,000, pero sulit man. Kasi may mga giveaways po kami gigibuhon, may mga games, actually. Pwede naman sa site, magbakal ticket, Ma'am. Halimbawa, Pwede po, oo. Kumbaga, walk-in. Oo. Walk-in na lang siya. Oo. Pwede naman. Pwede man Available. po, oo. Yun na po ang t-shirt ko. Pinag-ano ko po ini Project Runway sa inyo mahiling. Ini. Medyo duruda ko lang kaya ang nasa taas. Yun ay hiling. Dawa po una naman kita. Yun po ang sa kuyang t-shirt. Igilipat ni Kuya Ayan, ng Project pakpakang Runway. Ayan. Ayun, gifted po kaya ako. Pasensya na. Actually, part po ako kang Eagle. Sa mga ate po ako. Ayan. So, Ate Melds,
ini mga kumbaga ini sabi mong si mga ate ang Ma-model. ma-model. Apo. Ayan. May mga ano yan, may mga sponsors din sila sa inda mga bado or ano yan? Actually, iguana sila sponsors kayan. Oo, yan nga ni na nagpa-practice ng iba. Galing. Tapos pa kulang pa yung modeling, igwa pa yung mga highlights, may band na may makanta, may mga baile. Purely garo entertainment na diretso. Pinagabos na ates, Ma'am Melds. Actually, 10. Pang-unsi ko ta ako kailan overqualified na da ako. Saka bawal po na ang single na ate. Kaya din na po ako pigbali. Tama. Ayan. Kumusta ang ate, ang ticket sales? Okay man, actually date naman lang natatada sa out of 300, niit naman sana. Dikit na lang. Diit na lang. So, abangan duman sa venue, fashion show, may banda, Yes po. may pa-games, Oo. and may raffle pa. Oo, tapos may mga freebies na mga freebies. giveaways. Okay, Oo. sige. Tapos yun man kamo syempre. Yan, oo. One of the highlights. Si duwa pong mga gwapo. Hindi po ka mo mauling lokaan mas mga bit-bit. Ayun. Kako lang si ate ang bit-bit. Tari makikuya. Ay, swerte po makabit-bit sa kuya. Joke lang. Maduman daw kami. Available. So, ate, giraray po, invite po niya to. Sa inyo na inigigibuhan, ate? Sa Starmark Royal, Ayan. sa may Sa King Thomas. Okay. Ay, pinakadakula siyang place duman. Royal. Royal Emelina, November 10 po, 6 p.m. Ayan. 6 to 9 actually yan. Runway for a cause. Please help us and join us for the event. Tama. Okay. Sige po. Salamat, Ate Melds. Apo, Kang thank you. pagbisita mo giraray diyo. And then, syempre, sa dakulaon na for a cause na gigibuhan na iniyo. Runway. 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 Ano yan? Runaway bride. Ano yan? Plano. Runway for a cause. Runway for a Runway cause. po, yan. Ayan. November 10, Six. dyan po sa Royal Emelina, 6 p.m. Apo. Pwede pong mag-contact kay Ate Melds and then pwede man po duman sa publiko, magbakal ng tickets. Pwede Or man sa Bark and Bark Bite. Bite, duman kay Kuya Jan Tuason. So, available po ang mga tickets. Saka And sa then- site. Doon sa site. Saka di man po masasayang ang sa indong tickets because para po yan duman sa mga gigibuhon ng mga outreach program, pagtabang kang agila Opo. sa mga nangangaipo. Ayan. So especially ang suburban Eagles Club. Headed by Mr. Kuya Edgar. Bagbol, Edgar Sasil II. Kuya Bam, namista ka igdi. Pinasulo mo ako. Na-indyan ka. Naindiyan ako ni Kuya Bam. Premier arrogant si Kuya Bam. Bising maray. Amazing man. So, giraray po. Salamat po kang salamat kay Ate Mel sa pag-igiraray. As in, pag-imbitar duman sa satuyang mga kababayan na nagdadalang ko niyan. Maski di ka mo po mag-attend, magbakal lang ka mo. Okay man lang po Okay, yan. May oo. problema. Oo. Si dinner sa to na. Sa to na. Kapalis Kaya, pwede mong patusun mo na lang. Ayun. Kaya duman sa mga nasa abroad na nagdadalang po sa tuya, this is the best way para makapagtabang po kamo duman sa mga nangaipo through Suburban Eagles Club. So, dyan po sa mga gigibuhon na yan na event, dakula po ang mapapadumanan. Iyan po, araman po nyato na ang Eagles Club, iyon po ang pagtabang duman po sa mga nangangaipo. Yun po ang magiging fund kang nasabi ng club. Right? So, yan po. Tito Ray. Yan. Sa puntong ini, malaylaway na kami. Ada yung paglingawan, ang samuyang video na i-like and i-share. Garo po na ang mga anggota na kami. Iyo. Naghahanap. Nabingon pa rin. Chikas nindo. Si Gcash pala. Si Gcash sa'yo. Gcash. Yan. 347. 0910-2074. Ayan. Yun. Kaya, dahil po paglingawan, ang Runway for a For a Cause. November 10. 6 p.m. 6 p.m. dyan po sa Royal Emelina. Okay, so kami po, loy-loy ng mga paaram. Ate Mel, salamat po. So, thank you, man. Maraming Thank you. salamat.